Yo, what's up mga pare koy? Kamusta? Nandito na naman tayo para manghusga ng mga rapper na tanga. Tangina, diba? Gabi-gabi ang panggagatas at pamimirata. Yon! Siyempre, una sa lahat, gusto ko muna magpasalamat sa lahat ng mga nakasuporta. Siyempre, sa mga subscribers ko. Maraming salamat sa inyo mga pare koy. Siyempre, sa walang sawang pagsuporta rin ng mga clothing brand tulad ng Egocentric, Hypebeat, Crown Manila, at syempre, Distinctive Clothing. Maraming salamat. Ninong Benji Rayala, Alex Llagas, Papa Joseph Aday, Kuya Nico Manning. Maraming salamat sa inyo. Syempre, ngayon, ang suot natin ay Egocentric. Napaka-solid niyan kay Papa Joseph Aday. Alam nyo na, mga pare ko, nandito na naman tayong muli para manggatas at mamirata. Diba? Ayun naman ang trabaho ko rito gabi-gabi. Ha? Mamirata, tsaka manghusga ng mga rapper na bobo. Siyempre, eto. Requesto. Palaging nire-requesto. Nababasa ko sa mga comment. Looney versus Tipsy D. Diba? Alam nyo na. Ang ina, dalawang malupit sa battle rap. Ang ina, ito yung makasaysayang isa buhay 2016. Ito yung semis na akala mo, finals na, puta, sobrang lupit. Di na natin patatagal nito mga pare ko, let's get it on! Nanalo si Looney ng Goy Toss, pilihin niya mauna, si Tipsy D, pitong rato, binigyan ko sila ng palugid, tatlong minuto, semifinals to. Albularyo si Arik dito, ito yata yung panahong banatan. Mayabang kasi ito eh. Kupal pa. Mayabang kasi ito eh, no? Kupal pa. Hindi, yan yata yung may nakaawa yata si Boss Arik na ano, na parang di yata nila na ano, meron silang tropang nakausap na hindi nila na meron silang hindi na pagkasunduan, tapos parang nahantong sa away. Pero putang ina, saludo kay Boss Arik kung gano'n niya kamahal yung hip-hop, di ba? Putang ina, kahit may bangas, puta, tinuloy pa rin. Ganyang alupit si Arik, di ba? Ganyan niya kamahal yung hip-hop, tsaka yung flip-top at yung mga sumusuporta, di ba? Love you, boss! Sulitin natin lahat. Flip-top, pakinggan natin. Buwalta pala itong trio ng barat kay Tipsy D. Yo, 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 game! Game! Umabot ka ng semis? Kasi tinalo mo si Badang. Doon palang panalo na ako eh. Tinalo mo si Badang, ha? Putang ina, pinakamahirap na stage yun. Si Badang, kumbaga sa cancer, putang ina, ano yun? Para mga stage 5 na tayo si Badang. Pinakamahirap na kalaban nyo si Dito Badang. Baka nalilimutan mo, sabi ng best mong hanggang utong lang, mas may chance ako manalo pag nag-solo na lang. Oh shit! Mag-isa ako, mag-isa ka. Kala ko hindi na magbubunga ang itinanim ko na pagtsatsaga. Ginalingan ko sa karir ng ating labanan ay maikasa. Sa huli, aanihin ko din palayan na parang magsasaka! Tangina mo, nagtanim, nagbunga, tas aanihin ko palayan na parang magsasaka. Magtanim, bunga, ani, palay, putang ina, magsasaka. Tanginang galing nun. Taga-bukid! Yan ang pangasar mo sa akin noon na hindi ko itinanggi. Napakarami ko ng kinain na bigas, kaya nga ako sabik na kumarne. Tamang-tama yung inihain nyo sa akin kasi bulalo ka raw. Halata nga, kasi utak mo sabaw. Pagarbo lang ang mga multi sa suntok, mas importante ang heaters. Parang sumali ka sa boxing, tapos nagbaon ka ng glitters. Yung mga verses mong yan, kayang gawin ng beginners. Ikaw nga si One Punchline Man, kasi puro ka feelers! Ang galing no, ang galing nung ano ni Tipsy D, tinawag nga pala siyang ano, taga-bukid ni Looney, nung 2-on-2. Kaya, puta yung setup niya na magsasaka. Tangina, pasok na pasok kay Looney yun.
Kaya kung pumunta kayo para sa bars, meron ako ditong na corner. Papatayin ko tong addict na may multi-personality disorder. Yo! Minsan ka lang naging pare na nagpalayas ng masamang espiritu, tapos naging payaso na mas mukha namang may hepatitis na pikulo. Salamat sa iyo, di ko na kailangan ng katawa-tawa na liriko, kasi literal na ginawa mo ng katawa-tawa yung sarili mo. Seryoso? Nag-costume ka ng payaso? Kulang ka na sa class, Looney. Ba't ka nag-makeup? Nagmukha kang estudyante, tira walang pasok, nagpalit pa ng get up. Oh, kala ko ba nakikinig? Sabi ko estudyante, walang pasok, nagpalit pa ng get up. Patunay lang na kulang ka na sa class, kaya ka nag-make up! Ang ina mo, ang smooth. Putang ina, bukod sa ang smooth, detalyado, hindi lang basta nag-punchline na... Hindi lang basta punchline. Alam mo yung pati yung setup konektado dun sa punchline po, inang ina. Kasi yung mga nagme-makeup, yung mga naglilinis, yung mga kadalasan ginagawa ng ano yan, mga estudyante pag marami silang kulang dun sa klase. Pinapagawa ng teacher yan na, sige, maglinis ka na lang dyan para ano, makuha mo tong ano mo. Makuha mo yung, anong tawag sa ganun? Para pirmahan yung clearance. Alam mo yung ganun diskarte ng mga teacher dati. Para marami kang kulang, o di sige, maglinis ka dyan para pirmahan ko yung clearance mo, makuha mo yung card mo. Takin ang galing nun. Sinasabi naman dito ni Tipsy din na kulang na daw sa class si Looney, kaya siya nagpayaso tas nag-makeup. Putang inas. Si Tipsy di talaga... Alam mo yon, pag si Tipsy di bumuo ng punchline, hindi pwedeng hindi naka-connect doon sa setup. Kasi merong ano, katulad ko, gumagawa ako ng mga punchline na yung setup hindi madalas hindi naman naka-connect doon sa punchline, eh, basta nakatugma lang. Pero si Tipsy di po, inang ina, galing, naka-connect doon talaga sa punchline yung setup niya. Foundation ng hip-hop sa Pinas, kung baka pag foundation wagas, sige ako na mukhang tibo, ako na pormahang F4, ako na hindi tunay na hip-hop o mukha akong potapete, pero kung ibig sabihin naman ang pagiging tunay ay pagkukostume sa stage, okay na ako maging peke, ako na walang kanta, ako na hindi marunong mag-rap, pero hindi nyo ba naisip, sampal yun sa mga tunay kung ganon, kasi ako na hindi marunong mag-rap ang naging bahagi ng Battle of the Year taon-taon! Ina mo, real talk. Tang inang galing nun. Alam mo yon, puta, tinanggap ni Tipsy D yung mga kahinaan niya, pero tang inang malaking sampal pa pala yun para sa mga nagsasabi sa kanyang wala siyang rap, wala siyang music, alam mo yun, hindi siya tunay na rap artist, yung parang kung ganun yung pinupuna pala si Tipsy D, putang inang malaking sampal pala sa mukha niyo yun, dahil tang ina, siya pa yung nagiging... madalas nagiging kandidato ng Battle of the Year taon-taon, putang ina. Galing! Alam mo, inunahan na rin ni Tipsy D yung mga pwedeng sabihin ni Looney rito. Parang inano niya na, kinontra niya na agad. At speaking of taon-taon, ilang taon kang sitting pretty sa trono mo? Di ka nang una sa paglaban, sitting pretty ka sa trono mo. Naturingan kang hari ng tugma, pero yung pagiging hari, hindi tugma sa'yo. Kung hindi pa mag-back-to-back si Batas, hindi ka maaalarma dyan sa pwesto mo. How ironic, Batas ang nagpaupo sa hari, Batas din palang magpapatayo sa'yo. Sumalas mo, sumali ako, so sorry na lang. Kalagayan mo, parang hairstyle mo, hanggang semi na lang. Hanggang semi na lang, diba? Putang ina mo. How ironic na Batas ang nagpaupo sa presidente, pero presidente rin palang Batas din palang magpapatayo sa presidente. Si Batas kasi back-to-back champion, mga tol, po, inang ina. Parang sinabi ni Tipsy din na doon na alarma si Looney, kaya siya sumali ng isa buhay. Anong galing, no? Batas nagpaupo sa'yo, Batas din pala magpapatayo sa'yo.
famous ka lang. Kaya kahit corny yung mga linya ay kanyang nabubuhat. But you will only give D vitamins kapag dinaan mo ako sa sikat. Buhay ko, ikaw ang author ng back page. Tangina, di na ako nagulat. Sobrang hina mo sa written, yun lang ang kaya mong isulat. Tahimik lang kalaban mo, pero likas na halimaw to. Subukan mo kung gambalain. Buhay mo ay bukas na libro, ito ay silid aklatan ko. May paglalagyan ka sa akin. Ang ender yun. Galing! Buhay mo ay bukas na libro. Ito ay silid aklatan ko. May paglalagyan ka sa akin. Siyempre, pag silid aklatan yung mga libro, puta, nakasalansan yun dun, no? May mga lagayan. Tas puta, si Loni may kalalagyan. Baga sinabi ni Tipsy din na eto lugar ko to. Kung ikaw libro, puta, ako magsasalansan sa'yo. Laas ng round 1 ni Tipsy D, puta, mula umpisa pa lang dun sa magsasaka. Hanggang dun sa naitawid niya dun sa kay Batas, pati dun sa hindi daw siya rapper pero siya yung kandidato sa mga Battle of the Year taon-taon. Galing, putang ina, sobrang laas ng round 1 ni Tipsy D. Pakinggan natin round 1 ni Looney. Napanood ko to ng live. Nandito ako nung live. Tang ina kung mararamdaman nyo yung aura nung dalawa, puta. Alam mo yung parang sa Hunter x Hunter, yung mga nin, puta, parang nagbabanggaan sila ng nin, oh. Parang alam mo yung nasa stage. Parang mga super saiyan din, eh. Yung ganun, eh, puta. Sobrang sarap sa pairamdam na nung napanood ko to ng live. Alam mo yung puta, nasaksihan ko yung isa sa mga history na nangyari sa flip top. Putang inang yan. Galing! Halos 4 na taon na pala nung una tayo nagkakilala. Kamusta na daw, sabi ni Abra. Sayang! Marunong ka na sanang humawak ng espada. Kaso lang, lalo kang nagmukhang lesbiana! Walang hiya ka. Nasaan na yung partner mo dati na parang tanga? Wala ka na nga naiambag sa kultura, nagsama ka pa. Tapos sabi nila, pagdating kay Tipsy D, huwag daw ako magtitipid ng sobra. Kasi malaki na daw improvement niya. Parang liig ni Gloria. Pwes wala akong pakialam kahit 5 beses ka pang pinabagsik. Galing ka lang din sa tamud ko, matagal na kitang pinatalsik. Galing nun. Galing ka lang din sa tamud ko, matagal na kitang pinatalsik. Bukod dun sa sinasabing yung literal na tamud na pinatalsik, yung 2-on-2, alam mo yun, yung 2-on-2 pa lang, tinalo na ni Looney si Tipsy D, yun yung isa sa ibig sabihin ni Looney na matagal na niyang pinatalsik si Tipsy D. Galing. Pero yung dun sa parang hindi ganun kalakas yung punchline ni Looney dun sa lalo kang nagmukhang lesbiana. Guro warm up pa lang ni Looney yun. Pero hindi ganun kalakas yung impact nun para dun sa humawak ng espada. Pero tangina, grabe yung multis na rin na yun. Pero hindi siya katulad nung unang 4-bar setup ni Tipsy din na nakakonekta dun sa tanim, bunga, palay, saka, ani. Alam mo yun, magkakonekta siya dun sa isang punchline. Dito kasi parang tinugma lang ni Looney dun, eh, sa lalo kang nagmukhang lesbiana. Pero ito malakas to, yung sa tamud na pinatalsik. Tipsy D, tunog gangster sa unang dinig. Pero sa unang tingin, mukhang hamster na puno yung bibig. Okay, nakilay yung mukha kasi ni Tipsy D. Pag nakita mo sa personal, talaga malaki yung cheek niya. Ano mo yun? Ganda ng tugma, no? Unang dinig, parang hamster na puno yung bibig. Sa unang dinig, puno yung bibig. Ang inang multis yan. Yang higanteng pisngi mo! Tunog gangster sa unang dinig. Pero sa totokan, mukhang hamster na puno yung bibig.
Putang inang, galing ng multis na yun. Ang pangit sa video! Lalo na dun sa battle yun ni Sinyo, kamukha mo yung puppet ni Jigsaw. At kung akala mo pupuruhan ko yung pustiso mong namamaga, mali! Kung akala mo pupuruhan ko yung piski mo namamaga, kamustahin natin yung ngipi mo pag binattle ko yung dalawang pustiso magagawa. Ano? Mali! Wala na ilan na rin eh, no? Pero ang galing, puta ang paano niya binali yun. Mali! Ngipi mo na naman, bakit galit ka na? Malamang titirahin ko pa rin malaki yan, bakit lumiit na ba? Hindi porque 10-1 ka, mananalo ka na. Gago ka ba? Lahat ng nakalaban mo, bagong salta. Kaya paano ka pa makakachamba sa akin kung para starter na nga si Balakid na talo ka pa? Siya daw yung pinakagutom na rapper mula Bataan hanggang Maynila. Aba, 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 aba! Pambihira! Kaya pala pag nag-rap ka, para ka nang hihina! Di nyo ba napapansin? Tunog ba din to si Tipsy D? Kahit ilang beses pa to magbayad ng shipping fee, wala pa rin dating yung delivery! Doon naman lumamang si Looney, alam mo yon. Tangina, pagdating sa body language, sa delivery, putang ina. Alam mo yon, putang ina, Looney yan. Pinaka-perfectong, para sa akin, pinaka-perfectong batter sa Pinas na walang iya kung mag-delivery. Alam mo, pag nag-deliver siya ng mga, pag nag-deliver siya ng sulat niya, alam mo yun, nakakonekta talaga sa body language niya. Putang ina, tsaka nakakilabot talaga. Bukod dun yung malutong na boses ni Looney po, inang ina niyan. Ang galing nun. Pwede niyang punahin ng ganun si Tipsy D kasi puta, sa deliver talaga si Looney. Sobrang, para sa akin, perfectong mag-deliver si Looney ng mga multis niya eh. Nakakawala ka ng gana! Celebrity boxing na lang sana. Kaso sa laki ng ngipin mo sa harapan, wala namang mouthpiece na kakasya. Mga hurado, hindi nyo na kailangan pang pag-aralan ng mga bara kasi round 1 pa lang, nangangamoy patay na daga na! Speaking of daga, huling laban ni daga, basag yung muka, punit pa yung uso. Pero panalo pa rin si Ratatouille kasi nga ang lupit magluto! Di ba nag-choke ka kay J. King? Biglang nablanko ang kanyang utak. Hindi na ako magugulat. Mahirap talagang magkabisado pag may ibang tao kang tagasulat. Tapos di ba marunong mag-freestyle? Kaya nagpapaka-friendly itong bobo na to. Kaya paano ka naging Einstein kung wala ka naman palang MC sa formula mo? Paano ka naging Einstein kung wala ka namang MC sa formula mo? Kasi lagi sinasabi ni Tipsy D siya si Einstein eh. Mula nung parang nakilala siyang, parang nung bago kasi si Tipsy D, para rin siyang si GL eh. Alam mo yon, parang ganun din yung ano niya eh. Bukod tangi rin siyang ganun kalupit mag-technical eh. Wala kang MC sa formula mo. Nandito na ang professor ng professor mo para turuan ka ng lesson. Mas kabado ka pa sa batang tuturo ka ng injection. Mas nervyoso ka pa sa tulak na inabutan ng inspection. Daga ka na nga, dinadaga ka pa. Ano yon, inception? Huwag mo nang pagkasyahin yung mga bars. Inception. Ayun yung sinabi ni Looney na parang sa panaginip mo na nanaginip ka pa. Alam mo yung parang doble sa panaginip, parang nananaginip ka rin. Inception. Mo, masyado ng stretch, Mark. Kaya wala kang tumatatak na linya na parang stretch, Mark. Hindi ikaw ang pamantayan, umupo ka na lang sa bench, Mark. Dahil hindi ka veterano porkit matanda ka na din, Mark! Putang ina. Hindi ka veterano porkit matanda ka na din, Mark. Si Denmark, alam ko yung pinakaulo ng Blind Rhyme. Si
Denmark. Alam ko, ito yata yung panahon na may... Ewan ko kung mainit pa yung issue nila Looney rito dun. Kasi parang, alam ko, nagkaroon yata sila ng hindi pagkakaunawaan sila Looney tsaka sila Denmark eh. Pero ang galing nung ano na yun. Matanda ka na, Denmark. Eh, Mark yung pangalan ni Mark Kevin Andrade, pangalan ni Tipsy D. Matanda ka na, Denmark. Alam kong marami kang handa para sa hari ng tugma. Kaso lang pag nagtataglish ka na ganyan, para ka nananarcastic na bakla. Yung mukha mong mataba, gawin natin mas grabe yung maga. Ito na ba yung tinuturing yung bayani ng balanga? UUP ito sa akin parang kalye sa balara. At magbimisto lang tayo na basa ng pusang kalye na gala. Kaya sa finals ng isa buhay, huwag yun ang hanapin! Ang inang galing ng bali ni Lunero, no? Kaya sa finals na... UUP ito sa akin na parang... Ano? Kalye sa... Balara ba yun o palara? Pero alam ko kasi yung... Yung UUP... UUP yun eh. Ako yung UUP Diliman sinasabi ni Lunero, no? Ano? Balara ba yun o palara? Hindi ko alam, pero pagkakaintindi ko sa double meaning nun, yung UUP, UUPin, tapos yung UUP, UUP Diliman, alam ko yun eh. Yung may, may UUP Diliman kasi yata doon sa, ano, kalye ng Balara ba yun o Palara. Basta yun yung, alam ko yun eh, yung tinutukoy ni Looney. Tapos, kaya sa finals ng isa buhay, huwag nyo nang hanapin tong daga. Ngayon yun, huwag nyo nang hanapin tong daga. Pero ang sigaw ng tawag nyo nang hanapin tong wala. Galing! Pares, malakas round 1. Sobrang dikit. Pero mas pakiramdam ko, mas maraming lumanding na suntok si Tipsy D na mas magaganda yung connect. Alam mo yun, mas connectado siya dun sa punchline. Kasi dito, yung ano ni Looney, yung intro niya pa lang dun sa nagmukha ang lesbiana. Tapos halos, karamihan puro jokes eh. Alam mo yun, tapos yung ginawa ni Tipsy dito halos puro technical sa round 1. Pero puta, ibang klase rin talaga yung dala ni Looney rito. Pero sa round 1, pakiramdam ko nagpapainit pa lang si Looney. Bigay ko tong round 1 kay Tipsy D. Para sa akin, Tipsy D on round 1. Hindi magpapawala ng tao ang koneho, kaya huwag ka magpanik. Hindi naman illusion na talunin ka, kaya bakit pa ako magmamagic? Kakapanood ko ng balita, lagi tuloy kitang kinukonsulta kay Arik. Kakapanood ko ng balita, lagi tuloy kitang kinukonsulta kay Arik. Ito kasi yata yung panahon ng tokhangan eh. Maraming pinapatay na adik. Buti na lang, hindi ka nag-back out. Uso pa naman yung sumusuko na adik. Yung baliktaran ko... Buti hindi ka nag-back out. Uso pa naman yung sumusuko na adik. Nag-back out, tsaka umayaw dito sa isa buhay. Tapos yung sumuko sa mga pulis. Nag-back out. Galing. Why flick, G? Mukhang applicable sa'yo. Kasi kung dati, may kanta kang kaya mo, bato. Ngayon, bato na ang may kaya sa iyo. Dati, napapagaling ka ng bato. Ngayon, bato na ang may sakit sa iyo. Dati, naghahanap ka ng bato. Ngayon, bato na ang naghahanap sa iyo. Si Looney kasi nagkaroon siya ng sakit sa bato eh, nung laban niya kay Shay. Yun yung iniinda niya eh. Karoon siya ng sakit sa bato. Sa kidney. Parang umiihi daw siya ng dugo nun. Tapos ngayon, hinahanap siya ni General Bato. Parang hinahanap siya ni General Bato. No?
Galing nung baligtaran na ni Tape CD, tumatak din yun. Chief De La Rosa, salute sir! Sa palagi niyong pagsisikap, kalaban ko po ngayon, you sir! After nito, pakikidnap! Mr. President, di ako hater, pero huwag niyo naman targetin yung mahihirap. Hindi lahat ng addict nasa squatter, yung iba nasa flip top! Ina, grabe yung sinabi na yun ni Tape CD. Ina, parang inano niya talaga yung image ni Looney rito, parang pinasama niya. Alam mo yun, parang inano niya talaga na addict si Looney. Yung iba nasa flip top. Oh ano? Luto yung laban mo kay Shay. Ilang beses ko pinanood yung video, ang wak nito. Yung panira mo basic, parang straw lang at sago. Kumbaga sa panira ng bala ng tirador, puro magaan ang dala mo. Kasi bukod sa kidney, wala namang masakit sa bato mo. Pero sa kabila ng lahat yan, ang gusto ko sa'yo, lumalaban. Pero sa panahon ngayon, ang pag-battle nito sa akin ay kamangmangan. Dahil alam nyo naman kung anong sinasapit ng mga adik na nanlalaban. Tulad ng sinapit mo doon sa may foreign na rapper. Nagmukhang evacuation area yung Araneta nung mabiktima ka ng disaster. Let's make history! Wow! Tamang-tama yung napili niyong paksa! Biruin mo, ikaw lang yung Pinoy na sinibak ng Arabo sa sarili mong bansa! Ang lakas ng loob mo hamunin si disaster dito ng matikas, tapos yayabangan mo lang ng mga achievement mo sa Pilipinas? Tanga ka ba? Sir Mike Swift, aba! Pang-hype nyo lang ba to? Kung ganun lang pala gagawin mo, sana nag-Skype na lang kayo! Binali, wala ka tuloy ng kalaban mo, o di ba nakakalungkot? Parang nag-lecture ka sa klase, tos lahat nakadukdok. Napanis na nga yung laway ko, sa kakahintay ng suntok. Ah, kaya pala Araneta Dreams, kasi nakakaantok! Ano ba naman yan, idol? Looney, hari ng tugma. Pero sige, maiba tayo. Balikan naman natin yung pambabastos mo kay Ann B. Mateo. Tanong lang, nasaan ang creativity doon? Makata na ba yon? Rap skill, unique, pinag-isipan, matatawag na talento ba yon? Sige nga, nagbayad kayo sa rap battle para makinig sa rapper, tos ganong linya ang sisigawan nyo ng todo? Seryoso? Eh kahit hindi battle rapper, kayang-kaya yung gawin basta walang modo! Real. Tanginang bigat nun. Kahit hindi battle rapper, kayang gawin yung basta walang modo. Tangina yung ginawa kasi ni Looney kay Ann Mateo dun, putang ina, walang ya yun yung laban nila ni Shay. Hindi review ko yun, baka di nyo pa napapanood, putang ina, napakawalang ya ni Looney ron. Grabe yung ginawa ni Looney ron. Ang ganda ng punto ni Shay, ni ano rito, ni Shay, tuloy ni TPCD. Kayang gawin nyo. Totoo naman eh, kahit hindi rapper, putang ina, basta walang modo, kaya mambastos ng babae. Ganda nun. Tok gago! Kaya hindi ka sa akin mas angat. Bantog ka lang, hindi ikaw ang matalino sa lahat. Panot ka lang, hindi mo habol maging alamat. Kapos ka lang at lalong-lalong hindi ka masakit magsulat. Bastos ka lang! Sa ibang babae gustong lumamutak. May asawa ka pa niyan. Sobrang berde ng iyong utak. Nilulumot na ba yan? Kanta mong Cerberus, malaburak. Hindi naman sa pagmamaselan, pero bakit ako papasok sa iyong utak? Eh, napakadumi niyan! Kaya yung kidney ni Marlon P, naunang sumuko na. Kasi yung pagiging madumi ay nasa dugo mo na. Pinakamahusay ka sa tugma, aba lang yayamot ka ba? Eh, kung magaling ka naman pala, eh, ba't nagagamot ka pa? Dapat sa'yo sinusunog. Huwag ka feeling malakas na nilikha. Kung yung may lagnat nga, inaapoy yung tulad mong may sakit pa kaya. Ano? Pustahan? Tignan nyo nga naman. Mukhang pera talaga to. Sige, payag ako. Basta gamit nating pangkiskis eh yung sarili mong bato. Mukhang pera na naman! Malakas tong round 2 ni TFCD. Kaysa dun sa round 1 niya. Para sa akin, mas malakas tong round 2 niya. Ganda ng mga napili niyang angulo. Yung tungkol sa adik. Tungkol doon sa pambabastos, pati nga yung Cerberus na yung pasukin daw yung utak ni Looney, hindi niya daw agawin kasi madumi daw. Ganda ng mga napili niyang angulo rito.
yun, yung sa tukhang, yung tungkol din sa sakit niya sa bato. Ang ganda ng mga laro niya ron. Para sa akin, mas malakas tong round 2 ni Tape CD kaysa dun sa round 1 niya. Parang palakas ng palakas. Mahinga natin yung round 2 ni Looney. Mukhang pera na naman kung ano-ano na lang talaga sinasabi nito. Alam mo, masakit ang reality, bro. Na yung 100,000 na hangarin ninyo, down payment pa lang ni Arik ng talent fee ko! Oh! Kaya tangina mo! Tangina mo! Real talk. Okay ng inang yan. Ayun ang real talk. 100K. Down payment pa lang. Putangina. Kasi hindi natin mataka. Kami nga, putangina. Hindi naman sa pag-ano dahil yung TF namin. Kahit pa paano, talagang bumubuhay na talaga ng pamilya. Alam mo yun? Tangina. Nung panahon na to, nakakatanggap na kami ng 5-digit neto. Nung panahon na to, mga bata natin. Eh ano pa si Looney nun? Sipin nyo yun, putang ina si Looney. Di ba? Isa sa pukinang ina, pinakamalupit na rapper ng flip top. Di ba? Kung magkano tinatanggap nung kami, nagpa 5-digits na kami neto. Nung panahon na to. Ano pa si Looney, putang inang yan. Galing nun. Gusto mo ng bars? Gusto mo ng bars? Pagbibigyan kita kasi minsan lang to. Sa dami ng bars na baon ko ngayon, kahit sa elevator ng minahang bato, may signal ako. Tangina mo. Gusto nyo ng bars, ha? Eto. Tangina, kahit sa ilalim ng minahang bato, may signal ako. Yung bars na agad yun. Alam mo yun, yung sinabi na yun ni Looney, bars na agad yun. Tangina, yung signal, yung ano ng battery, yung bars. Yung bar ng battery, tas yung signal, putang inang galing. Ano pa lang, alam mo yun, yung parang nagtanong pa lang siya kung gusto niya ng bars, pero yung ano niya na yun, meron na. May laman na agad. Yung setup, tsaka yung punchline. Kung yung battle rap naging boxing, talon-talo ka sa sapakan. Hindi tayo magka-level, magkaiba tayo ng larangan. Yung estilo ko, direkta, pambara ko na bakbakan. Yung estilo mo, puro yakap, hanggang mapagod yung kalaban. O di ba totoo naman, mas mahusay pang pumunto si Badang. Tugma ang parang lumpia na walang laman kasi ubod ng tabang. Tsaka paano to naging henyo kung panay Google yung alam? Tandaan mo, hindi kasi Einstein, si Kuya Kim ka lang. Parang gusto kong gamitin yung time machine mo pabalik sa nakaraan. Upang tadyakan yung nanay mo sa tiyan habang nasa sinapupunan ka pa lang. Oh, tangina mo. Eh yun yung mga simpleng ano, alam mo yun, simpleng linya na sobrang lakas ng dating. Sipain yung sinapupunan ng sipain yung nanay mo sa tiyan habang nasa sinapupunan ka pa lang. Time machine pabalik ng nakaraan. Tangina, napakasimple nun, pero putang ina, ang lakas ng dating nun. Hindi basta-basta, hindi mo basta-basta maiisip, alam mo 'yun. Ganda nun. Kasi mas nakakaumay pa sa Java Rice mag-analyze ng mga battle rhymes mo na tagalized. Lalo mo lang pinapakumplika ng mga hashtag at mga multi sa dulo. Basta ako yung hashtag ko sa umpisa kasi ako yung numero uno! Oh. Hashtag numero uno, style mo yung gago. Yung estilo mong pauso, liricist mong walang punto. Hindi ka epektibo mga insulto kasi mga linya mo hindi puro. Magtatagalog ka tapos mag-i-English ka sa dulo? Sino ka, si Tulpo? Tangina. Ito na, putang ina. Style mac na to, puta ina. Ano na ni Looney Rate yung style ni Tape CD. Yung pagtataglish ni Tape CD. Inaano na rito ni Looney, pinupunto niya na. Sino ka si Tulpo? Anong gagawin mo? Yung keyboard? Magmimistulang giant sword? Na isasaksak mo sa akin parang CPU tower port? Tapos sasakali mo ko ng imaginary power cord habang yung nanay ko walang magawa, parang motherboard. Oh! Nanay, walang magawa, motherboard, Pacquiao!
Dapat kayo ni Sak Maestro naglaban, pareho kayong Taglish magsalita. Kung yung ilong niya dumudugo lang sa kaliwa, sa'yo naman yung sa kabila. Tuwan-tuwa ka dyan sa pinaggagawa mo. Kala mo naman napakabago. Tarantado, nagmumukha ka lang matalino kasi ginagawa mong tanga yung mga tao. Yung mga lyrics ko advanced, yung mga lyrics ko advanced. Inuulit niya pa talaga para sa mga autistic niya na fans. Oh, tangina mo. Yung mga lyrics ko advanced, yung mga lyrics ko advanced. Inuulit niya pa talaga para sa mga autistic niya na fans. Kaya ka lang nagmumukhang matalino kasi ginagawa mong bobo yung mga tao. Parang pinupunto kasi rito ni Looney ang daming cheche bureche ni Tipsy D sa pag-setup ng linya, alam mo yung pag-setup ng punchline. Tapos parang pinapakita rito ni Looney kung gaano ka-basic bumuo ng panira. Alam mo yon, ganito lang kadaling bumuo ng panira eh. Ganito lang kitang sisirain, walang maraming setup. Alam mo yon. Puta yung pinupunto niya rito kung gaano ka-epektibo yung style na simple lang pero direkta. Hindi kailangan ng maraming setup. Eto simple lang pero direktang sapak. Alam mo yon, yung hindi ka-epektibo mga insulto. Parang sarap battle kasi kung ano rito eh, kung sino pinaka-epektibo mang insulto eh. Kung sino pinaka-epektibong manira, parang yun yung pinaka magandang atake. Meron kasi si Tipsy D, hindi ko lang sinasabing hindi epektibo. Alam mo yun, kumbaga, nasanay kasi yung tao kay Tipsy D na laging may connect yung mga ano niya. Maganda yun. Putangin na, mahirap gawin yung maganda yun eh. Pero ang punto naman ni Looney rito na hindi mo kailangan gawing pang matalino lagi yung linya mo. Puta, may mga simpleng paraan para magets agad nung tao. Parang yung ganun yung pinupunto ni Looney, hindi na kailangan... Eh, tulad niya yung sinasabi, nag-google lang daw si Tipsy D. Eto, yung pinupunto ni Looney rito, ganito ka-epektibo mang manira. Ganito ka-simple yung punto kung paano manira ng butler. Sige nga, mga makatipsy, ano bang malupit na sinabi niyan? Wala! Para New Year's resolution ni Ari Cuson. Narinig ko na dati yan! Binasag ko na tong daga na to noon, buti nagkiklik pa to. Katulad nun, di ba? Alam mo yun, simple. Di ba? Binasag ko na tong daga na to, buti nagkiklik pa to. Daga, yung mouse ng computer. Alam mo yun, walang mahabang setup. Putang ina, one-liner. Binasag ko na tong daga na to, buti nagkiklik pa to. Yun yung sinasabi ni Looney rito na kailangan, putangin, hindi mo na kailangan gawing komplikado yung isang bars. Hindi mo kailangan mag-setup na komplikado. Napakasimple lang para lumanding ng malakas. Yun yung, putangin, tulad yan, yung pinakita ni Looney. Yun yung pinupunto ni Looney. Ganun ba gusto mo? Mas may originality pa yata ang mga writer ng GMA sa'yo. Hoy, Roger Rabbit, pangungopya ng obra, ginawa mo na yata ang hobby. Dapat record mo 10-4 kasi halos lahat ng linya mo, copy! Putang ina, di ba? Ganun, alam mo yun, lahat ng binibitaw ni Looney rito, puta, puro two-liner na anlalakas. Diba, wala masyadong setup. Ginawa mo na yata ang hobby, dapat record mo 10-4 kasi mga linya mo, copy. Di ba? Galing. Alam mo yun, yung napakasimple. Putang ina, alam mo yung suntok agad, diba? Hindi na kailangan ng mahabang setup. Galing. Magaling mga angkin. Yan ang angkin niyang galing. Sapagkat tinatagalog na lang yung mga linya sa King of the Dot. Ang week mo mag-rap, patapos na ang Year of the Rat. Pero mukha ka pa rin daga, dapat mga beat mo pang trap. Binisto na to nila Basilio at Miko, hindi man lang natinag o nauga. Tuloy pa rin sa pagsipi ng mga titik at tugma, hindi ka na nakakatuwa. May halong laway ng ibang rapper, kaya pala bumigat yung dura. Ikaw lang yung kilala kong malaki yung pisngi, pero matigas yung muka. Nakakahiya pa? Tinan mo, kinakaila pa? Porkit yung mga pinagayahan niya na rapper, hindi masyadong kilala.
Maliban dun sa Infinity Line na ginaya mo kay Disaster, daig mo pa record level sa dami ng ninakawan mo na rapper. Tangina mo. Tangina, inano na. Binigyan na ng sample ni Looney yung sinasabing ninaaw na linya ni Tipsy D galing daw kay Disaster, yung Infinity. Putas, si Looney yan eh. Alam mo yan po, yun ang ano, gano'ng katalino yan. Alam niya rin yun kung... Siyempre, puta, kahit English yan, alam ni Looney yan po. Yun ang ano. Galing nun. Pati yung ikaw lang kilala kung malaki ang pisngi pero matigas yung mukha. Siyempre, pag malaki yung pisngi mo, malambot yun. Pero kay Tipsy D daw, matigas yung mukha. Matigas yung pisngi, no? Parang record label sa dami ng ninakawan mo na rapper. Kasi parang karamihan kasi ang tingin sa record label talaga. Parang mga, hindi naman literal na ninanakawan, ginugulangan lang. Alam mo yun, yung parang, kasi may mga record label talaga na gano'n. Parang inaabuso yung mga rap artist. Ganda ng punto na yun ni Looney. Parang record label sa dami ng ninakawan mo na rapper. Galing! Alam nyo yung Dynasty? Dynasty, galing lang yung kay Ramniti. Antigas. Akala niya siguro porket siya lang ang may internet sa bataan, siya lang din na may PC sa Pinas. Ito na, buta. Iniisa-isa na ni Looney yung mga kinukuwang ninakaw daw na linya ni Tipsy D. Putang ina, parang nasa hot seat si Tipsy D rito. Tapos yung sinabi mo kay J-King, babawiin mo yung corona na may kasama ng ulo? Very good! Yay! Tinagalog mo lang yung sinabi ni Cannibus kay LL Cool J. Sa pagkakatanda ko, parang dito nag-umpisa yung mga nakaw linya. Alam mo yung dati kasi parang hindi naman, hindi ganun kaano yung tao, ka-interesado yung tao sa mga foreign battle eh. Hindi lahat. May mga battler taga na nanonood ng mga foreign battle. Pero parang dito nag-umpisa yung mga pagpasok ng... Dito nag-start yung pagpasok sa mga rounds ng mga nakaw na linya. Parang inaakusahan yung kalaban na nagnakaw ng linya. Dito, sa pagkakatanda ko, dito nag-umpisa yun. Sa ginawa na to ni Looney kasi parang ito yung pinakamagandang battle ni Looney na may ganitong topic. Kasi halos lahat ng battle ni Looney, wala namang ganun, yung parang knockout. Eto lang eh. Alam mo yung parang personal na ano niya na talaga? Personal na kilala niya si Tipsy D na, alam mo, inaral niya si Tipsy D. Galing. Sabi pa naman ng mga fans mo, malalim kang araw. Kaso yung corona ko, di mo maaring maagaw. Yung mga bara ko kay Shea at kay G-Clown, di baling mababaw. Basta pinapakain ko sa mga tao, hindi galing sa nakaw. Putang ilo mo. Gagon, lakas nun. Putang ina. Eh, yung mga simpleng salita na putang ina. Simpleng salita lang yun na inakusahan mo lang na magnanakaw yung tao. Pero putang ina, gaano kasakit yun na sa sobrang effective niya dahil putang ina, yung mga ebidensyang binagsak ni Looney rito, ang bibigat, alam mo yun, kaya naging effective yung sinabihan mong magnanakaw yung tao dahil parang may mga pinakita ang ano eh. Parang may mga binagsak ang ebidensya eh. Putang ina, di baling mababaw. Basta yung pinapakain ko sa mga tao, hindi galing sa nakaw. Putang ina mo. Damn! Hey, ikaw! Mga Pilipino, niloloko. Dapat hindi ito binoboto. Tinatagalog lang ni Gago, parang talumpati ni Tito Soto. Kaya kung ako tatanungin, hindi ka karapat dapat magkampiyon. Kalamini mo pat yun! Kung mahusay ka talaga, iribat mo lahat yun! Oh, ina mo, iribat mo lahat yun, di ba? Puta, ina. Parang si Tipsy D rito, namutla, oh. Grabe. Parang gusto nyo nalang maging termos, eh. Gusto nalang maging termos, no? Ina, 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 ina,
no? Parang gusto ko nalang maging thermos. Putang ina mo! Napapunas ng pawis si Idol Tips. Puto, putang ina mo, Luni. Sala. Pinawisan lang ako ng matamis dun, ha? Pinawisan ng matamis, di ba? Putang ina mo. Grabe yun, putang ina yung ginawa ni Luni ron. Grabe yung round 2 na yun, putang ina. Parang inupo si Tipsy di sa ano, sa Celia Electric, atas daan-daan, kino-oriente palakas ng palakas. Putang ina mo, ha? Maulit ka, ha? Yo! Yo! Game! Yo! Ngayong ikatlong round, pag-usapan naman natin yung isa mo pang costume. Ghetto Priest. Aba, malupit to. Nilabanan yung alien force ni Aklas para mailigtas ang mundo. Kaso ang nangyari, isinabuhay. Tangina, alam mo, round ni Tipsy D, may nagkukwentuhan, ha? Putang, alam mo, isa sobrang lakas ng ginawa ni Luni rito sa round 2. Puta, parang hindi na masyadong pinapakinggan si Tipsy D, o may mga nagkukwentuhan, ha? Mo lang yung pagiging support mo, kasi yung pagiging pare ang patunay na hindi kami galing sa tamod mo. Ano? Magpapalusot na yan. Tangina mo, Tipsy. Isa talaga akong paring gangster. Lahat kayo galing sa tamod ko, kaya tawagin niyo akong father. Ulul, ngayong gabi, makakasama mo na amo mo. Naku, malapit na. Kasi kung ikaw nga ang ama namin, marapat lang na sumalangit ka. Kaya ngayon pa lang, saktan mo na sarili mo. Kasi mga kalokohan mo, umabot na sa kanya. Wala ka raw sawang sasampalin ni Kiko gamit ang kanang kamay niya. Kasi parang pinangalanda. Wala ang sawang sasampalin ni Kiko gamit ang kanang kamay niya. Kasi sinabi ni Luni yun, siya daw yung kanang kamay ni Kiko na nakangarat. Galing nun, no? Galing kay sa tamod ko, tawagin niyo akong father. Tatay, father, alam mo yun? Tapos yung father, yung pare. Pero nakakonekta pa rin siya dun sa pare, tapos yun nga, yung sa langit, sa Diyos, kung sumalangit ka, kasi kung ikaw ang ama namin, dapat lang na sumalangit ka. Akan mo na rin, nasabay kayo kung gumamit ni manager. Tignan niyo yung imahe, mukha ng bungo parang damit ni Punisher. Dapat sa mga traidor, binabaril sa ulo ng 50 caliber, kasi ikaw lang ang kanang kamay na mas peke pa kay Jaime Lannister. Di ko kilala yun. Pagkatapos ng laban yung G-Clown, sinubukan mo bang manalamin? Ang pangit mo, di ba? Malamang pansin nyo rin, yung makeup niya hulas, larawan na kupas, mala, Renz Verano. Lamang ka na nga sa props, nang didistract ka pa ungas, yan ba ang veterano? Hindi ka na nga lumaban ng parehas, parang Meksikano, dinaig mo pa si Antonio Banderas sa pagiging desperado. Parang laban natin ng 2-for-2. Natalo daw kami dahil nag-choke si Third. Malaking kalokohan, putang ina! Eh, kada round namin, panay mo kaming ginugulo off camera! Lamang daw sila sa performance eh. Kaya ayun, umuwi sila na proud. Paanong hindi lalamang sa performance eh, nagpe-perform sila kahit hindi nila round! Hindi nyo naman kasi alam... Lumamang sa performance. Kasi nagpe-perform kahit hindi nila round. Parang dinidistract daw pala sila nila Luni ron, on 2 on 2. I-ano nga natin yun, i-review nga natin yung ano na yun. Yung 2-on-2 na yun nila. Yun, kaya tingin nyo sa kanya, batikan. Kaya ka siguro nang gugulo nun, malamang ito lang ang dahilan. Wala kang tiwala sa sulat mo at sa sarili mong kakayahan. Wala kang puso ng kampiyon ang meron ka body language ng talunan. Kaya naman ngayon, napakaraming alkohol nilunok ko, pwede na akong pangginis. Pangontra sa teknik mong dugyot bro, mas kadiri pa sa ipis. Kaya ako lang naman sinabunto ng husto na para bang nililitis. Para patunayang madumiman maglaruto, niligpit ko siya ng malinis. Parang sakong ni Achilles, kahinaan mo aking asinta. Panggap ka lang na matulis, parang bakla doon sa mista. Si Bibigandang Hari.
Miss tayo yung movie nila Robin Padilla. Mga sundalo sila. Ang wak mo sa digmaan, mukha mo sobra pa sa pinta. Masakit man sa akin, ikay tapakan, kaso pagod na akong tingalain ka. Kaya naman ngayon, ikulong ang peking legend sa selda na walang laya. Sniper ko'y galaga sa maliit na space, bala kayang tumama. Nakasipat sa siwang, tumba ang preso sa bintana. Laro mo pang bata, kaya kitang tapusin ng walang daya. Suntok tumatama, sigurado, mag-cover man ang braso. Pag nakakita ng opening, pinapasabugan ko yung laso. Huwag ka nang umasa sa finals, all 3 rounds ka nang lampaso. Parang Heath Ledger sa Dark Knight, ito na ang huling role nitong payaso. Mukhang gago, kala ko tunay, panggap ka lang pala. Kung noon pa kita nakasagupay, matagal ka nang wala. At ngayong binawian ko siya ng buhay, kayo ay may napala. Kaya sa finals ng isa buhay, huwag nyo nang hanapin itong wala! Huwag nang hanapin yung wala! Piling magaling ka talaga! Diba sabi... Hindi ganun kalakas yung round 3 ni Tipsy D. So, alam mo yung sobrang lakas ng ginawa ni Looney sa round 2. Parang na... parang pairamdam ko na uga talaga si Tipsy D. Alam mo yung momentum ni Tipsy D rito sa round 3. Parang tinatapos niya na lang. Malakas yung sulat ni Tipsy D pero hindi na siya ganun ka-epektibo dahil dun sa ginawa ni Looney. Alam mo yung putang ina, parang nawala ng bisa yung round, yung mga sulat ni Tipsy D sa round 3. Sobrang lakas ng ginawa ni Looney. Yung ginawa kasi ni Looney, putang ina, wala masyadong ano yun, wala masyadong wordplay. Putang ina, puro punto, tas yung mga maiikling setup na ang lalakas nung punchline, yung mga bars ni Looney ron, yung punto, yung pinakapinunto niya kasi ron, yung mga yung ano daw ni Tipsy D, mga taglish niya, mga linyang hindi kanya, mga knockout. Sobrang lakas, parang nawala ng bisa yung sulat ni Tipsy D sa round 3. Pansinin nyo rin, parang ang bilis na ni Tipsy D tinapos yung round 3 niya. Alam mo yun, parang gusto niya nang tapusin yung round 3 agad. Ito putang ina, yung pasok ni Looney rito, walang ya agad. Pinananay mo, manahimik ka na lang kung wala kang sasabihing maganda. Pinunapunan mo pa si Flick G dun sa Final Destiny. Pero isa ka ring sabit na MC. Kasi di ba sabi mo kay Icarus, super rookie si Tipsy, kaya this rapper is NB. This rapper is NB? Doon pa lang, panalo na ako eh. Tangi na si Looney, ano yan? Kumbaga si Looney may karapatan siyang pumuna ng ganong grammar kasi putangin na, alam mo na, tangi na, napakalupit sa English na ito ni Looney. Pakiramdam ko, may mas tamang grammar kasi siguro doon para doon sa this rapper is envy. Pakiramdam ko may mas tamang grammar doon o may mas magandang grammar para doon sa linya na yon kaya pinuna ni Looney yon. Yung this rapper is envy. Mas matino pa yata sa'yo mga grammar ng grade 3. Ano sinabi mo, rapper is envy? Tapos yung sinabi mo kay Balakid yun na mas classic. Tawa ako ng tawa. Patay daw yung mga kalaban niya pag-ahon, parang biktima ng pating at piranha. Piranha? Ha? Piranha yun, tanga! Tsaka sa ilog yun nakatira, wala sa dagat nun, tanga! Yan ang hirap sa kanya. Mahusay pumuna ng muta sa mata ng iba, subalit katakataka na di niya makita yung dambuhalan trosong nakabara sa sarili niyang mga mata. Tanga-tanga! Ang tagal-tagal mag-set up. Putangina mo, kumukungfu-kungfu routine ka pa, mangungurot ka lang pala. Kasi pa nag-wordplay to si pare, kala mo nag-e-encast ng cheque. Kasi bago mo makuha, napakarami mo ng cheche bureche. Sobrang haba mag-set up. Ang dami masyadong nalalaman. Pagkatapos mag-crossover ng harapan, nag-behind the back pa para di siya maagawan. Half step, head fake, Kyrie Irving yung galawan, sabay fade away, pasok! Sa court ng kalaban. Tangina mo. Yun yung sinasabi ko kanina na putangina sobrang haba mag-setup. Maganda naman yung setup ni Tipsy D. Walang problema ron. Yung setup ni Tipsy D, pasok yun. Putangina, mahirap gawin yun. Yung mga ginagawa ni Tipsy D yung setup tapos ang last ng punchline. Ang problema lang, ang pinupunto ni Looney rito, puta, hindi mo kailangan ng mahabang setup. Di ba? Di mo kailangan ng maraming cheche bureche para sa malakas na punchline. Alam mo 'yun, kasi si Looney ginagawa niya ng 'yun,
kumukumpo kong furutin ka pa, puta, mangungurot ka lang pala. Kumbaga may mga mahabang setup si Tipsy D na hindi ganun kalakas yung punchline. Pero may mga setup talaga si Tipsy D na ang lakas ng punchline. Kumbaga yung pinupunto ni Looney rito, hindi mo kailangan ng mahabang setup para lang gumawa ng malakas na suntok. Ganito lang kasimple yan. Parang yung sinasabi ko rin kanina. Galing nun. Dito, putang ina, ang ganda na lang tinatopic ni Looney rito. Yun nga, yung sa... yung namumuna ka ng mga linya ng iba, putas di mo makita yung sarili mong mali. Galing. Speaking of basketball, ako'y para si LeBron na naka-protein shake. Di ko na kailangan ng Bosch at Wade. Konting hate na mamotivate, umi-score ng 48 triple-double all the way. Ikaw, para ka si Stephen Curry ng Golden State. Kaya mo manalo ng 11 straight, pero pagkaharap mo na yung hari, 0-8, no debate, di ka na makapag-concentrate. Tang ina mo. Grabe yung ano na yun, multis na yun. Yun naman ang pinagkaiba nila. Si TFCD kasi, nagmamahabang setup siya. Tas malakas yung punchline. Okay din yun. Yung kay Looney naman, alam mo yun, nakamultis yung setup niya. Tas ang lakas pa ng punchline. Ayun yung kinaganda. Tangina, bukod sa ang ganda nung setup, nakamultis pa, ang lakas nung punchline, tsaka yung delivery. Alam mo yun, complete package talaga. Tsaka sa deliver talaga, putang ina, walang yata talaga si Looney. No debate. Speaking of concentrate, tinitigan niyo yung bote ng Sunny Orange maghapon kasi nakasulat concentrate. Kaya pala yung kasal niyo ni Nela, hindi na naman natuloy. Kinukonekta mo na lang kasi lahat eh. Hiniwalay ang katuloy. Yung love story nila, away bate, parang palabas. Hindi naman criminology yung kurso ng babae, pero iniwan siya para sa batas. Diba? Tangina mo. Halo na to. Halo na yung ano rito ni Looney. Jokes, personals, bars, tas yung pinupunto niyang mahabang setup. Basta, putangina, halo-halo na tong ginagawa ni Looney sa round 3. Ah, diba? Tapos sinayaan mo na lang, diba, para wala na lang away? Kung sa bagay, okay lang na kantot-kantot inibata syota mo, total mukha namang nanay. Alam mo yung biglang tumawid sa ganun, pukin ang inang galing ng pagkakaswitch. Hindi na naman natuloy. Kinokonekta mo na lang kasi lahat eh. Hiniwalay ang katuloy. Katulad nun, ang inang yan, two lines lang, pero puta yung message, tsaka yung punto, nandun. Sa two lines, hindi kailangan ng four bar setup. Galing. Tsaka may bago na siyang girlfriend. Nakita ko yung mga litrato sa Discovery Suites. Ang sweet! Ginawa pang cover photo ni Tips. Kaso lang napansin ko, pag nakatalikod na yung pics, ang hirap na malaman kung sino na yung chicks. Bakla kayatang punyeta ka? Hello Kitty na nga lang nag-iisa mong tattoo sa katawan, hena pa. Sobrang pait ng love life. Kaya pala ugali nito, maalat pa sa tubig ng dagat. Gusto mong magmasin? Basagin mo sa ulo yung bote mong hawak para sulit yung amat. Di ba sabi mo ikaw yung mesaya na mesayad? Sobrang estupidong banat! Hindi ka mesaya porkit ginagawa mong tubig yung alak! Patagal ng patagal tong alcoholic kumukorni na. Mahirap makuha yung mensaheng nakapasok dun sa bote niya. Ang agwat namin dalawa ay singlayo ng Andromeda. Ako'y halimaw sa entablado, parang Phantom of the Opera. Naikot ko na buong mundo. Positibo ako. Ikaw, lasing ka lang, kaya akala mo yung mundo umiikot sa'yo. Hindi tayo magkatipo. Baka nahihilo ka, bro. Tandaan mo, hanggang bars ka lang, iho! Pang-Coliseum na to! Alam niyo kung anong katugma ng Pang-Coliseum na to?
Huwag nyo nang i-judge kasi na 3-0 ka, bro! Time! Tangina nun. Galing. Kanina, nung round 1, parang nagpapainit lang si Looney kaya nakuha ni Tipsy Dion. Round 2, grabe yung ginawa ni Looney. Grabe yung round 2 ni Looney ron. Grabe yung ginawa niyang sulat doon, tsaka yung perform. Round 3, halo na eh. Alam mo yun, jokes, personals, tas yung punto niya na yung mga setup, na mahabang setup. Galing, putang ina. 2 and 3 kay Luna yun. Malinaw. Alam mo yung pagkatapos niyang basagin si Tipsy D sa pagnanakaw, bigla niya nalang pinaglaruan, bigla niya nalang parang pinaglaruan si Tipsy D sa round 3. Alam mo yun, tatapos na akong ano, to, aanuin na lang kita sa round 3. Two and three, Luna yun. Round 1 kay Tipsy D, malinaw. Galing. Yo! Vuelta pala yung tong 3! Laking! Laking! Shoutouts ulit sa inyo lahat! Looney Tip City! Mag-iay tayo para sa atin lahat! Sa buhay 2016 semifinals! Ang boto! 7-0! Advancing sa finals! Yo, gusto kong magsalita. Gusto kong pasalamatan si Enigma sa kabila na nangyari kahapon sa kanya. Nandito pa rin siya tunay na sundalo. Ginawa niya, tinuloy niya to para sa atin lahat. Pag-ingay kayo! Ang ina. Host na may bukol, di ba? Host na may bukol. Ang ina mo. Grabe yun. Salamat kay Arik. Putang ina, gano'n niya kamahal yung flip top. Siyempre, Deep City, sobrang lupit na laban, pare. Ikaw lang pinaghandaan ko ng ganon. Tangina mo. Tangina, nakakataba ng puso yun. Bilang MC, pag sinabihan ka ng ganon ng pinakamagaling na battler sa Pinas, putangina, napakasarap sa puso nun tsaka sa tenga pag sinabihan ka ng ganun ni Looney na ikaw lang pinaghandaan niya ng ganun. Kasi putang ina, ibig sabihin, threat ka kay Looney. Putang ina. Pero putang grabe rin naman talaga si TFCD po. Ilang ina, pag di talaga pinaghandaan ni Looney si TFCD. Ah po, ilang ina. Eco bag, di ba? Eco bag ka dyan, dol. Putang ina. Yun, putang ina, 7-0. Sobrang nag-enjoy ako sa battle na to, putang ina, sobrang ganda, sobrang perfectong battle para sa akin. Alam mo yung parehas magaling, all 3 rounds parehas malakas. Pero yun nga, Looney talaga. Yun, hanggang dito na mga pare ko, maraming salamat, puta. Hanggang sa muli, peace out.